Ang pag-uusapan natin sa videong ito ay tungkol sa mga mistakes, sa mga kamalian sa pag-i-install ng CCTV. Sa halip na tapos nyo, ng isang araw lang, ay naging isa't kalahating araw pa, naging dalawa, and so on and so forth. Waste of time is waste of money. Welcome back. O nga pala si OG ng OG Max CCTV. Muli nagbabalik para mag-share na naman sa inyo ng mga tips and tricks, mga knowledge and information na natutunan namin sa mga actual na project namin. Bago tayo dumiretso nga pala doon sa mismong mga mistakes na yan, ay alamin muna natin ano kaya mga dahilan bakit nagkakaroon tayo ng mistakes. Number one is lack of experience. Siyempre ako, kagaya ko, nagsimula din naman ako ng walang alam. Kasi dati sa bangko naman ako nagtatrabaho, hindi ko linya eh. Pero hindi nangahulugan na hindi natin matutunan. So, yan ang isang dahilan. Pagkakulang tayo sa experience, ay most likely ay hindi talaga tayo mabilis magawa. Sa simula, parang takot pa nga tayo eh. So, baka magkamali. Pero ang payo ko, dapat ay maging matapang kayo. Mag-commit kayo ng mistakes. Kasi may kasabihan nga, the more you make mistakes nga, ay the more you become a better installer. Number two, pagka lack of study tayo, lack of research, ay medyo talagang prone tayo na magkamali. So, kaya lang, siyempre, sa simula, talagang nagtsatsaga ako noon. So, kumbaga, aral-aral, research, YouTube din, basa sa internet, tapos tanong-tanong sa mga kaibigan, mga kilala na marunong na rin sa CCTV. Siyempre, kinokollect ako yung lahat ng mga stock knowledge na yan. Siyempre, nung una mabagal. Siyempre, later on din naman, sa pagtatagal, naipon na rin yan yung mga alam. At yan na nga yung pinipilit kong i-share sa inyo. Ang isa pang dahilan ay lack of planning. Siyempre, pagka kulang kayo sa planning, hindi ko alam kung ano yung approach niya. Basta ako, ang amin, nagsisimula muna kami sa planning. At dyan din namin binabase kung anong klase ng mga wire ang bibilhin, ganong kahaba. Siyempre, magsusukat ka kung ganong kahaba ang ilang rolyo ng mga wires ang kailangan mo. Anong camera ang kailangan mo doon sa specific na position na yon. At dapat ba ay maganda or mumurahin, yung mga ganyan. Yan ay kasama sa planning. Ang mga plano naman kasi, siyempre, ang nagpo-provide minsan, kadalasan sa mga project namin, sa mga bagong bahay, sa mga building, pinoprovide sa amin yan ng mga architect at mga engineer. So, ako naman, sinashare ko na rin para matutunan din. Meron niya ako mga kaibigan dyan ng mga engineer at mga architect na nag-work kami hand in hand. Kasi pag hindi kami nag-work, mukhang sasablay, lalo na sa pagkakabit ng mga PVC. So, yun. And lastly is yung lack of consultation. Kasi pag hindi tayo nagko-consulta, hindi tayo nagtatanong sa mga expert, mga kaibigan natin, ay hindi talaga tayo mabilis ang pag-usad. So, yung ating learning process mabagal. Itong mga mistakes na ito ay para sa mga beginner, siyempre. At sa mga DIY. At yung, siyempre yung mga expert dyan, yung mga galing na installer niyan, most likely, mas magagaling pa nga kayo sa akin. Pero panoorin nyo pa rin, malay nyo, may matutunan kayo ng konti, kahit konti. At kung sakasakali namang meron kayong pwedeng i-share, mga inputs na pwede nyong i-comment dyan sa baba para naman makatulong kayo dito sa ating community, dito sa ating channel. So, welcome yan. Welcome kayo. At kung sakaling nga, may napansin kayo na medyo may mali akong nasabi, walang problema. Willing ako i-correct yan. Kasi ano naman yan, constructive naman ako eh. Basta ang importante sa akin ay ang mga subscriber, ang mga manonood. Kahit hindi subscriber, kung manonood at maalam nilang may matutunan kayo, okay lang, walang problema sa akin yan. Okay? So, yun, diretso na tayo. Dito na tayo sa mistake number 1. Okay, dito na tayo sa mistake number 1. Sa totoo lang, hindi ko masyadong makategorya ang mga mistakes na yan. Basta ang ginawa ko na lang, kung wrong placement, which is yan ang ginawa ko number 1, meron niyang mga subtopic. Yan, nakalagay dyan.
Meron niyang mga subtopic. Ibig sabihin ng wrong placement ay mali yung pwesto. Letter A, subtopic, yung height. Pag ang height mo ay sobrang mataas, so wala tayong sinasabing ideal height ha. Hindi ko sinasabing 10 feet, 12 feet, 16 feet, 5 feet, or kung ano man, wala akong sinasabi. Yung height ay kailangang siguraduhin nyo na ang kuha ng camera ay hindi ulo lang. Yung ulo lang ng tao ang nakakita. Ang ibig sabihin nun, sobrang mataas yung camera mo. Halos overhead. Ang makikita lang talaga, ulo mo. So, hindi makikita yung mukha mo. Pero, subukan naman natin sobrang mababa. Kunwari, dito naman ang galing. Pag ganyan, ay kita naman yung mukha mo. Tama? Pero yung ulo, hindi kita. Pero anong disadvantage naman yan? Yung nasa likod mo, na mga tao ay hindi na makikita kasi naharangan mo. Nakuha niyo ibig sabihin. Ibig sabihin, pag mababa, ikaw lang nakukunan. Yung nasa likod, hindi. Pag sobrang mataas, ang nakukunan ay ulo mo lang. Yung mukha ay hindi. So, anong tama? Ay di yung ideal height na yung talagang tama nakita nasa likod mo, kita rin yung mukha mo. Siyempre, wala naman perfect na height. Kasi nga, kunwari, nakatagilid ako. Pag ganito ang lakad ko, di ang camera nasa tagiliran. So, hindi rin makikita ng maganda. Pero ang ibig sabihin, at least, maximize natin ang gamit ng isang camera kung ilagay natin sa tamang height. Una-una, pag sobrang mababa, pwedeng mabandalize. Di ba? Pwedeng mapalo yan, pwedeng mabato ng mga magnanakaw, pwedeng yang ma-sprayan ng mga spray paint para matakluban yung pinakang lens cover. Ibig sabihin, subject to vandalism. Pero pag mataas, hindi pa rin nakakaligtas ha, kasi paano kung binaril naman? Binibigyan ko ng idea yung mga vandalizer na dyan ha. So, ibig sabihin, going back doon sa height, kailangan ay ideal height. Next subtopic under wrong placement is yung against the sun or against the light. So, merong principle sa photography. Alam to ng mga photographer na magagaling dyan. So, hindi sila kumukuha ng picture ng nakaharap sa araw or sa liwanag whatsoever. Ibig sabihin, pwedeng araw, pwedeng liwanag. Siyempre, di ba, ang araw ay sumisikat sa silangan at lumulubog sa kanluran. Tama? East and west. Ngayon, kung halimbawa ang camera mo sa umaga nakatapat sa east, sa umaga, against the light yun. So, sa hapon naman, at kung nakaharap ka naman sa west, at wala namang harang, at yung araw ay directly tapat sa camera mo, that's against the light. Ngayon, minsan, may mga pagkakataon na hindi talaga maiwasan, wala tayong magagawa. Ang ibig sabihin, as much as possible, wag nating ipwesto doon sa against the light. Kung pwede sa ano na lang, sa north or south. Basta bahala na kayo. Sinasabi ko, iiwas nyo. Kasi araw naman, minsan, nag-iiba din ng sikat nag-iiba din ng lubog Kasi nga, umiikot ang mundo natin. So, merong tinatawag na white balancing. May tinatawag na backlight at may tinatawag na wide dynamic range. Yan yung mga feature ng camera, especially sa DAWA. Meron yan Ngayon, may mga camera kasi na pag nakatapat na sa araw or sa liwanag, ay wala na, patay na, wala na makita. Pero may mga bagong feature ang camera ngayon, kagaya ng DAWA. Meron silang tinatawag na wide dynamic range. Sa mga cellphone, sa mga kamerang digital camera, meron din mga high dynamic range yun Yun yung parang kinocompensate ba? Ano man tawag doon? Yung parang halimbawa, madilim, napapaliwanag niya na hindi naman masyadong lumiliwanag. Yung talagang maliwanag na area. Ano ko ibig sabihin? Yun nga, yung tinatawag na backlight at saka yung tinatawag na white balancing. Binabalanse. May picture na ganun. Sa mga ordinaryong cellphone, alam niyo yun pagka kumukuha, napapaliwanag, napapadilim. So, yung sa mga CCTV camera, mayroong automatic ng ganun, iseset mo lang. So, regardless kung ikaw ay napatapat sa araw o sa liwanag, ay medyo nakokontrol mo at napipigilan. Pero, kung ang inyong camera ay walang picture na ganun, ay subukan mong ilipat ng pwesto para ma-maximize mo ang gamit.
Next is letter C, facing the wall that bounce back the infrared beam. Lalim nun ah. Ang ibig sabihin naman yan, ang camera nyo, especially kung infrared camera yan, ay iiwas nyo na tumama yung infrared light. So, ganito yan. Kukuha tayo ng camera. Sample camera natin. Ito yung lens. Ito yung infrared light, LED. Ito naman yung light sensor. Tandaan nyo ha. Itong infrared light na yan ay pag sinaksak, may power yan, kulay pula yan. So, in reality, sa spectrum, pag-aralan natin yan sa elementary, yung color wheel, meron talaga tayong kulay na hindi natin nakikita kasi invisible sa human eye. Yung infrared na yan, kulay-pula yan pag tinignan mo. Pero yung sinag niyan, hindi makita. Pero ang ginagawa ng camera, ina-amplify niya, especially sa gabi. So, tayo, hindi naman ang mata natin, human eye tayo eh. Ang alam ko, mga pusa, mga aso, meron silang kakayahan na makakita sa dilim. So, doon tayo dahil. Kaya mapasin mo, mata nila parang nagliliyab pag minsan eh. So, may dahilan yan eh. Siyempre di natin alam. Pero sa tingin ko, mas maliwanag ang mata nila. So, ang camera naman, ganun din. May kakayahan siyang makakita kahit pitch dark, as in walang kailaw-ilaw. Sa pamagitan nga nitong infrared light na yan, ay makikita ng camera yung tinatamaan ng infrared. Kasi pag tumama sa isang object yon, tatalbog yung ilaw na yon na infrared, ibabalik niya dito sa lens ng camera at ikakapture. So ngayon, ang nangyayari, meron yang pag yan ay tumama sa isang wall, especially sa mga dingding na kulay puti, yung magkakaroon ng reflection, yung nga tatalbog yung infrared light na yan, tatama dito, ang makukuha niya ay puti. Pero, kung ang wall naman ninyo ay black, kunwari black naman or basta dark color, hindi yan basta-basta bumabalik. Kasi ang ginagawa ng mga black na kulay, na dingding, ay ina-absorb lang niya yung liwanag. Wala siyang kakaya magtalbog. Kung meron man, konting-konti lamang. So, dapat iwasan ninyo na yung infrared na yan ay tumama doon sa dingding na kulay puti kasi, yun nga, wala kayong makikita sa gabi. So, magdidilim yung ibang portion na hindi naman tinatamaan ng infrared, hindi makakarating kasi nga nasisilaw si camera. So, yun ang letter C, facing the wall that bounce back infrared light. So, iiwasan nyo yun. Okay? Next is wrong alignment. So, under pa rin yan ng wrong placement, ha. Ito ay subtopic na wrong alignment. Ngayon, pag sinabing wrong alignment, mali naman yung tapat. Pwedeng sobrang mataas or sobrang mababa. Ito. Sampulan na uli natin. Pag yan na nakaganyan, siyempre, pag sobrang mataas, ganyan. Pag sobrang mababa, tigas. Yan, ganyan, bumababa. So, anong diferensya noon? Minsan, pag nasa labas, outdoor, ang nakikita ay langit, yung sky, yung horizon. Okay sana kung yan ang gusto mong makita. Paano kung kinukunan mo pala yung ibaba nun? So, dapat ibababa. So, hindi important. Kasi, wala na. Kung magnanakaw naman binabantay mo, wala naman sigurong manggagaling sa ere. Unless, high-tech sila. Meron silang sasakyan na lumilipad. Most probably, sa baba yung dadaan. Kaya dapat, lagi nakababa. Ganon din naman kung kaliwa or kanan. So, self-explanatory yun. Sa alignment, pagkataas ng project, pag nagtapos ang project nyo, ang last na gagawin nyo is align basta tama naman ang posisyon, madali na yon kasi adjustable naman lahat ng CCTV camera. May mga tornilyo yan. Or minsan, meron yung mga Allen wrench para pag-adjust. Ayan, ito. Ayan, tingnan, pagmasdan nyo mabuti, di ba? May screw dyan, may tornilyo.
Ngayon, siyempre, pag yan ay mahigpit, siyempre, luluwagan niyo yan, gagamitin niya ng screwdriver. Ngayon, kung ang inyong camera napalagay sa corner, wala nang room yung inyong yung screwdriver niyo, yung kamay niyo. Hindi niyo pa makikita at nasa likod. Ako niyo bilhin. So, dapat ito si camera, ay ipesto nyo na doon sa medyo labas-labas ng konti para madali mag, yung alignment. Kasi siyempre, i-align mo yun eh. Madali mag-ano ng mga screw. Pag yan ay nasa corner, patay. Ang hirap. Kailangan kumuha kayo ng screwdriver na maliit lang. Maikli lang. Para meron kayong space. Meron kayong room for pagpihit-pihit na ganyan. Okay?